No, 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 no. Okay, horse. No, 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 no. One, two. Ako muna, kasama ko ngayon si Don Pivot Vlogs. Maglaro kami ngayon ng spin challenge like this. Okay, so ako ang mauna. Uling! Kana! Ito ka mo spin. Okay, 1, 2, 3, go! Ito lang sa mani, mahiling kayo sa mani! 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 Ito lang sa'yo eh. Ano ang kanina? Nagsikat ka kanina. Uling ka, uling. Uling ka, malakas. Uling ka daw. Hoy, gawa na. Huwag kang buhay, ha? Wala ka daw. O naman. Huwag sa uling. Baka may mo tayong gagay. Reto, ha? Masarap. Alam, baby, baka di tayo makadalawa mamaya. Halo. Tanduay! Hoy! Wala. Tanduay na yan! Pagkalap ka na. Wag lang yung tanduay ha? Paborito ang taluay. Paborito ang taluay. Hala! Paborito. Sobrang dami. 1, 2. Girl, lalo. Dodge! Dodge! Lantok. Tanduay. Okay. Salamat sa panonood. Salamat sa panonood. Biskwit! Gago! Malaking kasama yan. Ulit! Balok niya ako. Ulit ito ah. Malakas na tuhod. Malakas na tuhod. Uling na siya. Kuna! Duway. Abang, jangan mani. Duway na naman. Tanduay. Grabe, paborito nga talaga yung mga... Galing nyo! Magaling, nagkumal ka! Go, Itloy!
Nagpulutan ako, nagpulutan naman ito. Huwag lang nagbuhay. Ay, naduwal. Hindi pala maghintay yung tubig. Wala pa naman sa tubig. Ako naman. Ano? Chichirya lang malakas. Ano ba yan? Magkita ka doon. Nag-teaser na siya. Hala ka. Oh, I love you. Wala. Kailan matapos to? Maubos? Hey, Lord! Uy! Saan eh? Ano? Wala! Tinugdog ka doon, ha? Go ba? Last ko. Huy, naman yun. Last ako. Sige. Last ako. No, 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 no. Okay, first. No, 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 no.